Sa darating na ika-4 ng Pebrero, nakatakda ng simula ng Department of Health ang rollout ng bakuna kontra COVID-19 sa mga batang edad 5 hanggang 11 taong gulang. Isa ito sa mga hakbang ng pamahalaan para sa proteksyon ng mga bata na sasalang na sa limited face-to-face classes para sa school year 2022-2023. Sa tala ng Department of Education ay mayroong 14 million na 5 to 11 years old student na kailangang mabakunahan para sa tuluyang pagbabalik ng normal na pag-aaral. Kaugnay nito, umaapela si Pampanga Governor Dennis Pineda sa mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak. Kung ako po ang tatanungin bilang magulang, gusto ko hong pabakuna yung anak ko o yung mga apo ko, gusto ko rin hong pabakuna. Pero syempre, kayo ho, depende po sa desisyon niyo yan, no problem with us. If you think na medyo hesitant kayo, okay lang po. Pero kung gusto nyo, pabakunan nyo na po kagad yung mga bata. Bagamat hindi sa pilitan, maging aral daw sana sa mga magulang ang sitwasyon ng mga tinamaan ng COVID-19 na walang bakuna. Nakikita naman ho natin base dito sa mga tinatamaan natin, yung mga naggagrabe, going to moderate, to severe, lahat ng hindi nakabakuna. So, record will show na yun po yun. Bago magsimula ang pagbabakuna ng pamahalaang panlalawigan sa mga bata, ay hinihikayat na sumalang na ang mga hindi pa fully vaccinated at wala pang booster na mga kabalen. Nakikiusap po sana ako dun sa mga above 11 years old na kung pwede, tapusin na ho natin yung mga gusto magpabakuna, tapusin na ho natin, magpabakuna na ho tayo. To give way naman ho dun sa mga anak natin, sa mga kabataan, para hindi ho tayo maghalo-halo during next vaccination program na po ng national government. Makapag-concentrate naman ho tayo dun sa mga bata. Sa COVID-19 vaccination ng mga bata, kailangan kasama ang magulang at guardian at mayroon silang signed consent at dapat din na magdala ng valid ID ng bata at medical certificate kung may comorbidities. Jan Alumbang Parungaw, CLTV News.